Oy, part 5 na ito, nasa description o comment section ibang parts, like and subscribe ka na rin po kung bago ka pa lamang sa ating channel at huwag kalimutang i-all e ang notification bell nang lagi ka pong updated sa ating uploads, salamat. Lubos na gulat na nga ang Angelic Knight nang nagkataong makita si Nephi sa labas at nakatambay, na nakilala na nga nitong maid ni Zagan. Nandito ka ba para patayin ako, Ika na nga ni Nefi sa nagulantang na night at kung nais nga raw ng dalaga ay kunin na nito ang ulo niya. Hala siya oy, nagkakamali ka, di ako nandito para saktan ka, depensa na nga ng natatarantang angelic night. Di ba pinapatay niyo mga sorcerers, sakto apprentice ako ng isang sorcerer, o siya gawin mo na, ika na nga ng may kalungkutan nating si Nefi. Napansin na nga ito ng mga tao sa paligid at inakalang hinaharas ng night itong si Nefi, habang itong Angelic Knight naman ay napapa-atres na lamang, at tumigil na araw si Nefi at tila serial killer na raw ang dati niya sa mga pinagsasasabi nito. O bakit hindi ba, ribat naman ang lutang nating bida, hanggang sa sumingit na nga sa dalawa itong Angel Angel na bantay ng clothing shop sa kanto, at mahiyang nga raw sa pinaggagagawa niya itong Angelic Knight at kung makabuli raw ay wagas. Oo nga, napakabuting babae ni Miss Nefi tas gaganyanin mong papansin ka dagdag na nga ng mga tao sa paligid. Naluhad na nga lang ang Angelic Knight at pinagkakaisahan na siya ng lahat at buisit na buisit sa kanya. Nang mapansin ito ni Nephi ay agad nilinaw na nga ng dalaga na wala naman talagang ginawa sa kanya ang nasabing Angelic Knight, na siyang tigil na nga ng madlang people habang ang kawawang Angelic Knight naman ay naiyak na lamang at di ba daw pwedeng nagaalala lang din siya kay Nephi mga judgmental kayong hype kayo, ngawa na nga ng dalaga sa madla. Sa loob ng bar ay nagkalinawan na nga ang mga dalaga sa kanilang di pagkakaunawaan kanina. Pati sa kung papaano nagkakilala sila Nefi at itong Angelic Knight. Sa gulat nila ay bigla na nga lang naiyak si Nefi ng tikman ang pagkain na libre ni Angel Angel, at naalala ang luto niya kagabi para kay Zagan na hapunan sana nila. Bakit master, bakit mo yun ginawa, ika na nga ni Nefi na todo iyak at di maintindihan kung bakit siya pinaalis ng kanyang master, Di na nga magkamayaw ang dalawang dalaga sa kung papaano patatahanan si Nefi, hanggang sa magkwento na nga ito tungkol sa pagpapaalis sa kanya ni Zagan. Sabi ko na user yu, yung hayop na yun, ika na nga ni ate Angelic Knight, na agad kinontra naman ni Nefi at dingaraw ganoon ang master niya sabay tanong kung ano raw ba ang Archdemon. Ayon naman sa mga dalaga ay pinakamahalagang sorcerer daw ito, tulad ng yumaong Archdemon ng kanilang bayan na nagngangalang Lord March Osias na siyang nagpanatiling ligtas sa kanilang lugar. Ngunit since namatay na nga ito ay sandamakmak na ang kaguluhan sa kanilang lugar, tulad na lamang ng sunod-sunod na kidnappings ng mga kadalagahan. Sabi-sabi pang araw na nahuli na ng simbahan ang salarin sa likod ng kidnappings, isang sorcerer na kung tawagin ay face stealer at mga tropa nito. Pero bakit parang ayaw ng mga tao sa simbahan at mga alagad nito, pagtataka naman ni Nefi? Ayon naman kay ate Angel Angel ay dahil ito sa nagdedemand lagi ang simbahan ng offering mula sa kanila, na hindi na nga raw matatawag na offering dahil sa pilitan ito kung tutuyusin. Happy-happy na nga si Ate Angelic Knight nang ipagtanggol ni Nefi na hindi naman daw ito kagustuhan ng mga ito, bagkos ay nautusan lamang ng kung sinong mapang lamang na nilalang. Pinaliwanag naman ng Angelic Knight na ang mga archdemons daw ay simbolo ng kasamaan na sinumpaan nilang susupilin kahit kapalit pa ay mismong mga buhay nila. Kumpara nga raw sa labintatlong archdemons ay may labindalawang sacred swords lamang, at kahit magsakripisyo raw bawat isa sa kanila ay kulang pera ng kanilang bilang laban sa Archdemons. Kaya naman kapag may bagong low lok na Archdemon, ay agad itong tina-target ng simbahan bago pa man ito tuluyang lumakas. O kung kaya naman mismong mga kapwa sorcerer nito ang tuma-target dito nang mapataas ang kanilang mga antas. Dito na nga napaisip si Nephi na marahil ito ang dahilan kung bakit siya pinaalis ng kanyang master, at ayaw lamang siya na madamay, Sabay tanong na nga ni ate Angelic Knight kung may kapasidad daw ba si Zagan na mag-organize ng mga sorcerer para mangidnap ng mga tao para isakripisyo sa isang ritual. Mariing pinabulaanan na nga ito ni Nefi at di raw interesado si Zagan sa mga ganitong bagay. Maging si ate Angelic Knight ay sumanga ngayon din kay Nefi at di niya raw nakitaan ng kasamaan si Zagan noong nakalaban niya ito at nakakahiyaman daw sabihin pero pinagbigyan lamang siya ng binata sa laban nila. Hala-hala si ate mo in love ata, pang aasar naman ni Angel Angel dito sa nagbablush na dalaga. Todo tanggi na nga ang Angelic Knight at noong nakita niya raw kasi ito sa unang pagkakataon ay nakita niya raw ang kalungkutan sa mata ng binata na tila ba nangangailangan ng tulong at pagmamahal. Agad nagets naman ito ni Nefi at parehas na raw sila nang napansin ni ate Angelic Knight ukol sa ating bida, kaya nakaramdam ng kaunting selos bagamat masaya. Dito na nga nakapag si Nephi na puntahan ang kanyang master at maaaring kailangan pera nito ng tulong ngayon. Dahil sa kabila raw ng lakas nito ay di ibig sabihin na di ito nasasaktan at walang nararamdaman. Gusto ko nandoon ako para suportahan ang aking master, buong pusong sigaw na nga nitong si Nephi. Maging sila ate Knight ay pinabatid din ng kanilang suporta at tutulungan daw si Zagan na linisin ang pangalan nito ukol sa mga aligasyon na ibinabato rito. Dahil dito ay naging magtotropa na nga sila Miss Manuela, ang Angel Angel, si Lady Chostili, ang Angelic Knight, at itong pumapag-ibig nating si Nefi na lubos ang tuwa dahil itinuring na siyang kaibigan ng mga bagong tagpong kababaihan. Dumating na nga rin sa eksena ang mga kasamahan ni Lady Chostili at hinahanap ang Angelic Knight, at sa gitna nga ng kanilang pag-uusap ay bigla na lamang nagdilim ang paligid at maitim na usok ay bamalat sa kanila. Agad tinulak naman ni Lady Chostily si Manuela kaya nakatakas ito, ngunit sa kasamaang palad ay na-corner na nga sila Nefi sabay isang boses ang nagsalita at nagpakilalang si Zagan, at kung nais nga raw nilang mabawi ang mga babae ay pumunta lamang ang mga ito sa kanyang kastilyo, huwahahaha, durudaman yung tawa na nga nito sa kanila. Agad nagtungo naman ang mga kasamahan ni Lady Chostily sa lugar ng ating bida, ngunit agad din namang bumagsak sa trap ni Zagan, na naalala pang ang senetop nila ng kanyang lablab lab na si Nefi, di na nga naitago ng binata ang pagkamis nito sa dalaga. Ngunit parang araw ito sa kabutihan ni Nefi at baka madamay pa lalo na ngayong Archdemon na siya. Sigurado naman daw siyang magiging mapayapa at masaya ang buhay ni Nefi sa karatig bayan. Bigla na alang lang Bo Moses ang isa sa mga knight at sinabing pakawalan ng araw ni Zagan si Lady Chastili, at sa kabila nga raw ng utos ng simbahan ay handang sumuwi itong dalaga at naniniwala raw sa kanyang kabutihan. Anong pinagsasasabi mo, pagtataka na nga ni Zagan, hanggang sa dumating na rin sa eksena si Miss Manuela at rekta sinabi sa ating bida na kinidnap na nga sila Chastili at Nefi at kailangan nila ang tulong niya. Lubos na gulat na nga si Zagan sa narinig na balita at kung nalit na raw ba ang pagpapalayo niya kay Nefi kaya nagkaganito, at napapaisip na bagamat gusto niyang iligtas ang lablab niya ay baka mas lalo itong mapasama dahil sa magbibigay katunayan lamang ito na mahalaga sa kanya ang dalaga at baka paginitan ng simbahan at mga kalaban. Ano na kuya, sigaw na nga ni Manuela at wala raw bang gagawin itong binata, sa dalagang nais lang naman ay kabutihan niya at gustong gustong suportahan siya kaya nais bumalik. At bakit daw kasi paasa itong si Zagan tas ngayon iiwan na lang ng basta-basta si Nefi, di na nga ng ating bida ang mga narinig, at sa kabilang araw ng mga sinabi niya kay Nefi ay ninais pera nitong balikan siya. At dito na pagtanto ang taus pusong pagmamalasakit sa kanya ng dalaga kahit masama ang tingin sa kanya ng lahat. Salamat sa iyo Angel, Angel nilinawan mo ang lahat para sa akin, ika na nga ni Zagan kay Manuela, sabay ng gigigil na sinabi na sa kanya lamang si Nefi, at kung sino man daw animal ang kumuha sa lablab niya ay sisiguraduhin niyang magmumukbang ng tae. Wala na raw siyang paki kung mawala man ang titulo niya na Archdemon, ang mahalaga ay maprotektahan nga raw niya si Neffy. Ano na ate, ililigtas ko si Neffy, sasama ka ba? Tanong na nga ni Zagan kay ate Angel Angel. Abat syempre naman si Manuela sabay nakikapit na rin ang mga kasamahan ni Chastilly at sasama rin daw sila. Somewhere sa kung saan ay pinakita nang ang nakagapos sila Neffy, sabay eksena si Barbados na siya nilang kidnapper at inakala raw ni Neffy na kaibigan ng kanyang master. Sino ba kasi nagsabi na magtropa kami, ribat naman ng sorcerer at wala raw kaibigan kaibigan sa mga sorcerer. Dito na nga Quenento ni Barbados na siya ang estudyante ng unang sorcerer na pinatay ni Zagan, pero wala naman daw ito connect sa mga nangyayari, pagkat kung di raw ito ginawa ni Zagan ay siya mismo ang papatay sa master niya. Sabihin na lang natin na lahat ng meron si Zagan, ang kastilyo, mga kaalaman nito, pati na perang ginastos niya para sa iyo, ay dapat sana ay sa akin kaya naman paunti-unti ay nilihis ko sa kanya ang atensyon ng simbahan, ngunit wa epek at ang tatanga ng mga nautusan ko. Dito na nga napagtanto ni Chastili na ang hinayupak na ito ang may pakana ng lahat ng kidnappings at iba pa, para lamang madiin ito lahat kay Zagan, at nang maisakatuparan ng, maisakatupara ng hangarin nito na maging Archdemon. Ayon kay Nephi ay wala na nga raw say, -say ang mga pinagagagawa ni Barbados dahil na-ascend na si Zagan bilang isang Archdemon, kaya nga raw siya pinaalis na nito. Lubos na gulantang na nga sa mga narinig itong sorcerer, at bukod sa inagaw ng araw lahat ni Zagan ang kayamanan ng kanyang master ay pati ba naman daw ang pwesto ng Archdemon na kuha na rin ito. Walang ano-ano'y kinaladkad na nga lang bigla ni Barbados itong si Nephi, at magkaalaman na nga lang daw sakaling masakripisyo niya na itong dalaga. Ako na lang, ako na lang isakripisyo mo, ika na nga ni Chastili ngunit binaralang ng baliw at huwag daw Bo Moses ang mga ekstra lamang. Pilit nagpumiglas na nga si Nephi at naalala ang moments nila ng kanyang master, at anuman daw ang mangyari ay babalikan niya si Zagan, kahit daw ano pang sigaw at pagpapalayas nito sa kanya. Ipagluluto niya ito, ibibigay niya legs niya bilang una nito, lahat gagawin kumapasaya lamang ito, at kung di man daw siya, sigurado darating ang panahon may magpapahalaga dito. Ngunit bagong araw ito ay kakailanganin ito ng kasama, sabay sigaw na sa kanyang master lamang siya at wala ng iba. Eddie wow, isa ka lang hamak na alipin, banat naman ni Barbados hanggang sa bigla nang ang lumutang sa eksena si Zagan na to the rescue sa kanyang lablab. Palablab na rin po mga lods ng like at subscribe ko, hihi. Damay nyo na rin po TikTok at Facebook ko andyan link sa profile ko. At syempre bilang ganti sa mga solid supporters ng Recap Candy ay may chance ka pamanalo ng 1K every month dito. Comment, like, share. At syempre pinaka-importante subscribe ka lang po, mas malaki chance ng active po sa comment section, hihi, salamat.